Ilang minuto pa ang lumipas. Nananatiling nakaantabay pa rin sila Manong Buti sa kabila ng mga kakaibang kaganapan sa paligid. Ayon sa kanya, na kung sila noon ay merong mahihinang kalooban, maaaring sa pagpaparamdam pa lamang ng mga nilalang, tuluyan ng kumawala ang kanilang mga wisyo. Halos hindi na kasi ordinaryo noon ang kanilang mga nararamdaman at nasisilayan, gawa ng harap-harapan na umanong nagpapakita sa kanila ang pagmumuka ng mga aswang. Dagdag isipin din sa kanilang grupo noon ang mga antingerong dahan-dahang lumalapit sa tahanan ng maestro. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, bigla namang kinuha ng matanda ang isang garab at kasabay nito ang mabilisan nitong pag-usal ng mga orasyon na halos hindi magawang maunawaan nila Manong Buti. Hinayaan lang naman ng kanilang grupo ang ginagawa ng mga maestro sa kadahilanang nakakatulong ito upang mapalayas ang mga aswang na umaaligid sa bakuran. Maya-maya pa, bigla namang natigilan noon ang pangkat nila Manong Buti sa pagmamasid nang maramdaman nila ang paglapit ng maestro habang nagwiwika ng, "Iho, hindi ko na mahatim ang kanilang ginagawang pangapis sa akin. Lalabas na ako! Patayan akong patayan!" Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman itong lumapit sa pinto habang naghihintay ng perpektong pagkakataon para makalabas ng bahay. Nang mapagtanto nila Manong Buti ang gagawin nito, hindi na din sila noong nag-atubiling samahan ang matanda sa naisip nitong gawin. Di man kasi nila ito maaaring hayaang mag-isa, gawa ng mapupunta sa kanila ang sisi sa anumang masamang nangyari sa matanda. Habang patuloy sila noong nakikiramdam sa paligid, rinig na rinig nila ang mga kalabog sa dingding ng bahay dahil sa patuloy na pagsusuwag ng mga kalabaw. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon sa maestro nang mapansin nila itong dahan-dahan ng binubuksan ng pintuan. "Maestro, sigurado ka na ba sa gagawin mo? Napakarami nila. Maaaring masukol tayo kahit dito pa mismo sa teritoryo mo." Pagpapaalala ni Manong Buti. Nang marinig naman ito ng maestro, agad naman itong tumingin sa kanya habang sumasagot ng, "Hindi ako lulusob ng mag-isa. Nariyan kayo at ang mga kaibigan ko naman ay paparating na." Matapos nitong makapagsalita, agad naman itong nanalangin bago tuluyang buksan ang pinto ng kanyang tahanan. Sa puntong yon, wala nang nagawa sila Manong Buti kung hindi ihanda ang kanilang mga armas na kanina pa nila nais gamitin. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid sa paligid, doon nila nasipat ang napakaraming mga aswang na halos magsipulasan dahil sa gulat ng kanilang biglaang paglitaw. Habang dahan-dahan silang lumalabas noon, mabilisan namang nagsikumpulan ang mga nilalang at kasabay nito ang pagharap din sa kanila ng mga ganid na antingero. "Sa wakas, maestro! Lumabas ka na rin! Sabihin mo, isusuko mo na ba ang lahat ng mga alam mo?" Wika ng isang antingero. Nang marinig naman ito ng matanda, agad naman itong tumingin sa antingero at masayang sumagot ng, "Pasensya ka na, Ginoo. Sinunog ko na ang lahat ng karunungang hinahangad ninyo. Mukhang hindi ligtas sa material na mundo ang minana ko sa aking mga ninuno. Kaya mas mainam na ito'y tupukin at panatilihin sa aking isipan hanggang kamatayan. Sa gayong pamamaraan, nasisiguro kong hindi na ito kailanman magagamit sa kasamaan." Matapos itong marinig ng mga antingero, tila ba hindi na masukat ang galit ng mga ito. Ilang minuto pa ang lumipas, dahan-dahan naman itong lumalapit sa maestro habang sumasagot ng,
Bueno, kung tinupok mo na ang mga bagay na aming hinahangad, bibihagin ka na lang namin at pahihirapan para maisalin mo sa amin ang iyong mga karunungang natutunan. Sigaw ng antingero habang mabilisan itong sumusugod sa kinaroroonan ng maestro. Sa puntong yon, wala na noong pagpipilian sila Manong Buti kung hindi iputok ng walang habas ang kanilang mga sandata. Bagaman kapwa-tao ang kanilang kalaban, wala silang magagawa kung hindi ang iligtas ang kanilang mga sarili. Nang masipat naman noon ng mga antingero ang ginawa ng kanilang grupo, halos hindi naman natinag ang mga ito. Kahit malalakas na armas na roon ang hawak nila Manong Buti, animoy mas malakas pa rin dito ang paniniwala sa kabal ng mga antingero. Pagtama ng kanilang mga balang may sumpa sa mga katawan nito, laking gulat na lamang nila nang masipat nilang magsitalbugan ang balang yon patungo sa iba't ibang direksyon. Ang tanging nagmarka lamang noon sa mga antingero ay ang mga pantal dahil sa basyo ng balang tumalbog sa kanilang mga katawan. Matapos ang mga pangyayaring yon, tuluyan na ngang nakalapit sa kanila ang mga antingero na merong daladalang napakatalas na mga sandata. Nang masipat naman ito ng maestro, mabilisan naman niyang sinalubong ang mga ito at kasabay nito ang pagpapakawala niya ng malalakas na pagsapak sa pagmumuka ng mga antingero. Halos napabuntong hininga na lamang noon ang grupo nila Manong Buti nang mapagtanto nilang marunong pala sa pisikal na kumbate ang matanda. Bagaman makunat ang mga kabal noon sa katawan ng mga antingero, napawalang bisa ang mga ito nang ang maestro na mismo ang gumawa ng hakbang. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanilang atensyon sa mga aswang nang mapansin nila itong papasugod sa kanilang kinaroroonan. Walang sabi-sabi, agad nilang itinapat sa mga nilalang ang butas ng kanilang sandata at walang habas itong pinagpuputukan. Ang iilan sa mga aswang na tinamaan noon ay nagsibagsakan sa bakuran ng maestro na parabang mga ibong tinamaan ng tirador. Habang patuloy nila itong ginagawa, panay naman ang pagmasid nila sa matanda upang kahit papaano'y magawa nilang makita kung nasa mapanganib na ba itong sitwasyon. Ilang minuto pa noon ang lumipas, pansamantala naman noong tumigil ang digmaan nang maramdaman nila Manong Buti ang pagsiatrasan ng mga nilalang. Maging ang grupo noon ng mga antingero ay paika-ikang umaatras sa kinaroroonan ng maestro dahil sa mga pinsala nilang natamo. Umalis na kayo! Habang hindi pa huli ang lahat. Minsan lang ako magbigay ng awa, kaya sundin nyo na. Sa oras na magpumilit pa kayong maminsala sa aking tahanan, mapipilitan akong patayin kayong lahat. Wika ng maestro. Kasabay ng pagwika nito ay siya namang pagpansin nila Manong Buti sa matanda na parabang naghahabol hininga na din ito. Normal lang naman ang pangyayaring yon sa kadahilan ng matanda na ang katawang lupa ng maestro. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, kitang-kita nila ang pagsiangil ng mga aswang habang patuloy na nakatingin sa kanilang kinaroroonan. Kumakain din ng lupa ang iilan sa mga ito na siya namang naging palaisipan sa kanilang grupo. Ilang minuto pa ang lumipas, tila ba nag-aalangang lumusob noon ang mga antingero sa katagang binitawan ng maestro. Kahit papaano, alam nilang kaya nitong makipagsabayan sa kanila sa kabila ng katandaan nitong taglay. Sa pagpapatuloy ng ganoong kaganapan, wala naman noong naging pagpipilian ang mga antingero kundi ang ituloy ang kanilang plano. Nakipagkasundo kasi ang mga ito sa angkanang mga aswang na yon ang magiging huling laban ng kanilang grupo kontra sa maestro. Maya-maya pa,
Bigla namang nasipat nila Manong Buti ang paggalaw ng mga aswang papalapit sa kanilang kinaroroonan. Ang grupo naman noon ng mga antingero ay dahan-dahang naghiwalay na para bang meron itong naisip na plano. Matapos masipat ni Manong Buti ang ginawa ng kanilang kalaban, agad naman niyang nilapitan ang maestro habang nagwiwika ng, "Maestro, mas mainam ho sigurong sama-sama lang tayo. Batid kong sayo lang may pakay ang grupong ito." Hayaan mo sila, iho. Tandaan mo, kahit gurang na ako, wala pa sa aking isipan ng sumuko at umatras sa kahit na anong laban. Kayo ang mag-iingat dahil hindi kayo kagaya kong maraming kargang proteksyon sa katawan. Sagot naman ng matanda. Nang marinig ito ni Manong Buti, agad naman niyang nilapitan ang kanyang mga kasamang naiwan. Bagaman alam niyang kaya na nila noong makipagsabayan, patuloy pa rin siyang nakakaramdam ng labis na pagkabahala sa mga kasama nilang naiwan sa loob ng tahanan. Nais niya man itong puntahan, aminado siyang hindi niya ito magagawa dahil sa walang kasama noon ang dalawa niyang kaibigang nakikipaglaban. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling sa mga aswang ang kanyang atensyon nang masipat niya ang mga itong papasugod sa kanilang kinaroroonan. Walang habas naman nila itong pinaulanan ng bala ng barel nang sa gayoy magawa nilang maipagtanggol ang kanilang mga sarili. Pagsilay ni Manong Buti sa kinaroroonan ng maestro, laking gulat na lamang niya nang masipat niya itong pinagsasabay-sabay ang 5 antingero. Animoy sa kabila ng katandaan noon ng matanda, nagagawa pa rin itong makipagsabayan at umilag sa lahat ng pag-atake na para bang sumasayaw lamang yon sa hangin. Halos kitang-kita din niya noon ang labis na paghihirap ng mga antingero, matamaan lamang ang maestro. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa paligid, maigi naman niyang pinag-aralan ang kasalukuyang sitwasyon ng kanilang mga kalaban upang magawa niyang mahulaan ang susunod nitong pag-atake. Halos hasang-hasa na kasi ang kanyang isipan sa ganoong sitwasyon sa kadahilanang marami na din silang pinagdaan ng digmaan. Dahil sa walang habas na pagpapaula ng bola noon nila Bitang, dumating na nga sa puntong nararamdaman na nila ang dahan-dahang pagkaubos ng kanilang mga armas. Hindi kasi sila noon nagdala ng maraming bala ng barel sa kadahilanang hindi nila inaasahan ang ganoong kaganapan. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang naubos ang basyo ng kanilang armas kung kaya't wala na sila noong nagawa kung hindi ang kunin ang kanilang mga itinabing espada. Nanggaling pa ang mga espadang yon sa mga kaibigan nilang Muslim na nasa angkan ng mga maranaw. Kaya lang naman sila noon nagdala ng ganoong mga sandata sa kadahilanang yon ang magsisilbi nilang ikalawang pang-opensang armas kung sakali mang masangkot ang kanilang grupo sa kahit na anong uri ng gulo. Matapos nilang maialis ang mga espada sa lalagyanan ng mga ito, agad naman nilang iniwan ang kanilang mga sandata upang komprontahin ng mano-mano ang mga aswang. Ilang minuto pa noon ang lumipas, kasalukuyan naman noong nakikipaglaban ang kanilang grupo sa halos hindi mabilang na nilalang na nasa paligid. Dahil sa kokonti ang kanilang bilang, kung kaya't hindi nila maiwasang masukol sa mismong tahanan ng maestro. Halos ramdam na noon nila Manong Buti ang dahan-dahang pagkatalo ng kanilang grupo. Maya-maya pa, bigla namang nasipat nila ang pag-atras ng maestro at kasabay nito ang pagsipol nito sa buong paligid. Maniwala kayo o hindi, matapos noong sumipol ng maestro, merong kung anong nilalang ang lumabas sa isang matandang puno, hindi kalayuan sa sapa. Paglalarawan ni Manong Buti sa nilalang na yon, meron itong balat na animoy gawa sa lupa na halos kitang-kita mo kahit sa malayo
ang kapal at kunat ng katawan nito. Nagsisiumbukan din ang katawan ng nilalang at meron itong 2 sungay sa kanyang bumpunan. Nanlilisik din ang mapupulang mga mata nito at meron itong ngusong maihahalin tulad mo sa isang aso. Malalaki din ang braso nito at meron itong paang gawa sa lupa. Matapos nitong lumitaw sa kanilang kinaroroonan, bigla namang natigilan ang lahat ng nilalang dahil sa kanilang pagkabahala at takot sa nilalang. Paano mo natawag ang demonyong yan? Huwag mong sabihing may alam ka ring makakaliwang karunungan. Nagtatakang tanong ng isang antingero. Marami akong alam na lihim sa kaliwaman o sa kanan. Sinasabi ko sa iyo, antingero, ang taglay mong abilidad ay wala pa sa aking kalingkingan. Kung gusto niyo akong matalo, maghanap kayo ng mas dalubhasa pang antingero kesa sa inyo. Sagot naman ng maestro. Matapos nitong makapagsalita, agad naman niyang inutusan ang nilalang na lumitaw sa puno upang wasakin ang lahat ng aswang at antingerong itinuturing niyang kalaban. Nang maunawaan naman ito ang kanyang nais, agad naman niyang sumuot sa ilalim ng lupa at kasabay nito ang mabilisan nitong pagtungo sa kinaroroonan ng mga antingero. Dahil sa napakadilim noon ng buong paligid, kung kaya't naging mahirap para sa mga antingerong masilayan ang eksaktong kinaroroonan ng nilalang. Wala na sila noong pagpipilian, kundi ang umatras ng pansamantala nang sa gayoy magawa nilang makita ang kinaroroonan nito. Maya-maya pa, laking gulat na lamang nila nang masipat nilang umahon sa lupang kanilang kinatatayuan ang kasanggang tinawag ng maestro. Sa paglitaw noon ng dyablo, agad naman itong hinawakan ang isang antingero at kasabay nito ang walang awa niyang pagbalibag sa katawang lupa nito. Halos mabilisan din noong nabawian ng buhay ang antingero dahil sa tindi ng pinsala nitong natamo. Sa puntong yan, wala nang nagawa ang kanyang mga kasama kung hindi ang umiyak habang isinisigaw ang pangalan ng kapatid nilang na maalam. Matapos naman itong masilayan ng maestro, mabilisan naman itong lumapit sa kanila at walang habas sila nitong pinagsasasapak. Binigyan ko na kayo ng pagkakataon para umalis ng payapa kanina, pero hindi kayo nakinig. Huwag kayong umiyak sa harapan ko dahil kagustuhan niyo ang bagay na ito. Wika ng maestro. Matapos nitong makapagsalita, agad namang nagsibagsakan ang ilang antingero sa lupa dahil sa pagramdam ng mga ito ng labis na sakit sa ginawang pagsapak ng maestro. Sa pagtayo ng mga ito sa kanilang kinabagsakan, agad namang inutusan ng maestro ang kanyang kasangga na bigyan ng tulong ang grupo nila Manong Buti. Segundo lamang noon ang lumipas nang muli na naman itong sumuot sa ilalim ng lupa alinsunod sa nais ng matanda. Sa pagpapatuloy ng pakikipaglaban noon ng maestro, ramdam na ramdam niya ang labis na pag-aalangan ng mga antingerong sumugod sa kanyang kinaroroonan. Marahil ay nasindak na ito ng husto, kung kaya't hindi na nila nagawang makapag-isip ng kanilang mga gagawin. Sa kabilang dako naman, patuloy pa rin ang ginagawang pakikipaglaban nila Manong Buti laban sa mga aswang na walang sawang sumusugod sa kanilang kinaroroonan. Di naman sila gaanong nabibigyan ng malubhang pinsala ng mga ito. Gawa ng nakakaya na nila itong paslangin, di pa man nakakalapit sa kanilang kinatatayuan. Habang walang habas nila itong pinagpupugutan ng ulo, panay naman ang pag-angil ng iilang aswang na umaaligid sa kanilang kinaroroonan. Maya-maya pa, bigla naman noong napaatras sila Manong Buti nang makaramdam sila ng pagtaas ng lupang kanilang kinatatayuan. Pagtakbo nila papalayo sa lugar na yon,
Agad namang lumitaw ang kasangganang maestro at kasabay nito ang mabilisan nitong pagsunggab sa iilang mga aswang na nasa paligid. Halos bigla naman noong nagsipulasan ang mga aswang sa kadahilan ng labis ang pagkagulat ng mga ito sa paglitaw ng kasangganang maestro. Pagsilay naman noon ni Manong Buti sa kinaroroonan ng matanda, halos hindi niya noong maiwasang mapaisip sa kanyang mga nakita. Ang nadatnan niya kasi noong kaganapan sa lugar na pinaglalabanan ng mga antingero ay parabang hindi ka panipaniwala. Kitang-kita ni Manong Buti ang pagluhod ng mga ganid na antingero sa harapan mismo ng maestro. Umiiyak ang mga ito at parabang humihingi ng pangalawang pagkakataon upang maituwid ang kanilang mga buhay. Sa puntong yon, doon na nila napagtanto na maaaring nalalapit na ang pagwakas ng digmaan. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling ang atensyon noon ni Manong Buti sa isang aswang nang maramdaman niya itong papasunggab sa kanyang kinaroroonan. Pagsilay niya sa napakalaking bunganga ng nilalang, agad naman niyang inihataw doon ang kanyang espada at kasabay nito ang mabilisan niyang paglundag upang maiwasan ang aswang. Matapos niya itong gawin, mabilisan namang gumulong sa lupa ang walang buhay na katawan ng nilalang. Demonyo ka? Iisahan mo pa ako? Wika ni Manong Buti habang pinagmamasda ng katawan ng kanyang kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga tumambad sa kanilang mga mata ang halos hindi mabilang na mga bangkay ng kanilang mga kalaban. Nang mapagtanto noon ng mga aswang na wala na sa kalahati ang kanilang bilang, ninais na nilang umatras na siya namang naging hudyat ng pagwawakas ng digmaan. Sa pagbalik ng katahimikan noon sa paligid, ninais nila Manong Buti na lapitan ang maestro upang tanungin ito sa kung ano ang kanyang magiging pasya sa mga antingerong nakaluhod sa harapan niya. Maestro, ano ho ang gagawin natin sa mga tampalasang yan? Tanong ni Manong Buti. Kalma ka lang, Buti. Wala tayong gagawin sa kanila. Papalayain ko din naman sila maya-maya kapag nalaman ko ang kanilang mga kasagutan sa aking mumunting tanong. Sagot naman ng matanda. Matapos nitong makapagsalita, agad naman niyang inanyayahang pumasok ang mga antingero sa kanilang munting tahanan. Bagaman kampante na noon ng maestro, nananatili pa ring alerto ang grupo nila Manong Buti sa mga pangyayaring hindi nila inaasahan. Kahit papaano, duda pa rin siya noon sa mga antingero, gawa ng kalaban yon ng kanilang grupo. Nakipag-isa din ito sa angkanang mga aswang, kaya hindi malayong mapanlinlang din ng grupo na kanilang inanyayahan. Sa pagpasok nila sa tahanan ng matanda, dahan-dahan namang kinuha ni Manong Buti ang iilang basyo ng baril na iniwan nila sa loob. Tiningnan niya din noon ang mga kasama nilang natutulog upang kahit papaano'y magawa niyang masilayan ang kalagayan ng mga ito. Oh, Morsito, gising ka pa pala. Wika ni Manong Buti nang masipat niyang nakaupo si Morsito sa kanyang higaan. Nang marinig naman siya nito, tumangulang naman yon habang nakangiti. Tulala din ito sa pader ng kanilang silid na siya namang hindi na pinagkaabalahang pansinin ni Manong Buti. Sa pagbalik niya noon sa sala, nadatnan niyang nakikipag-usap ng masinsinan ang grupo ng mga antingero sa matanda. Panay ang pagpapaliwanag ng mga ito sa kanilang nagawa sa pagbabakasakaling gagaan ang sentensyang ipapataw sa kanila ng maestro. Sa pagpapatuloy ng pakikinig doon nila Manong Buti, doon nila napag-alaman ang kahindik-hindik na rason ng mga antingero kung bakit nais nilang makuha
ang iilang karunungang lihim ng matanda. Pasensya na ho kayo, maestro. Sadyang wala lang ho kasi talaga kaming pagpipilian. Ang angkan ho kasi naming napasukan, ginawang bihag ang iilan naming mahal sa buhay upang mapatunayang matapat ang aming grupo sa kanila. Dahil sa pagsuko naming ito, paniguradong wala ng kaligtasan ng mga pamilya naming naiwan. Malungkot na wika ng antingero. Dagdag pa ng mga ito na kaya sila ganid sa kapangyarihang taglay ng maestro sa kadahilanang may mga mutya silang nais makuha. Dahil sa hindi nila alam ang mga lihim na pangalan ng mga mutya, kung kaya't naging imposible ito para sa kanila na makuha. Ayon pa sa mga antingero na ang mutyang makukuha sana nila noon, gagamitin nila para malipol ang mga aswang na patuloy na gumagambala sa kanilang katahimikan. Nang malaman naman ito ng maestro, seryosong tumingin naman ito sa kanila habang sumasagot ng, Kung noon nyo pa yan sinabi, edi sana wala tayong naging pagtatalo. Kayo lang din naman ang masisisi sa mga nangyari sa inyo. Hindi kayo naging tapat sa akin. Yan tuloy, ang turing ko sa inyo ay isang kaaway. Matapos nitong makapagsalita, agad naman niyang pinauwi ang mga antingero nang walang kahit na anong katagang binibitawan. Ipinangako na lamang noon ng matanda na tutulungan niya ang mga ito, mabawi at maipaghiganti lamang ang kanilang mga minamahal. Ilang minuto pa ang lumipas, tanging sila Manong Buti na lamang ang natira sa lugar. Pagtungo nila sa kinaroroonan ng dalawa nilang kaibigan, bigla na lamang naibagsak ng maestro ang kanyang daladala dahil sa pagkagulat. Pagsilay niya kasi noong tulala si Morsito, agad naman niyang napagtanto na patay na ito. Walang sabi-sabi, mabilisan niya itong nilapitan upang patotohanan ang kanyang kutob. Hindi na muna niya ito ipinagsabi sa grupo ni Manong Buti upang hindi yon maging emosyonal noong gabi. Kinaumagahan, maaga pang umalis sila Manong Buti sa tahanan ng maestro. Masaya nila noong iniwan ng kanilang kaibigan na animoy malusog kung titingnan. Ilang araw pa noon ang lumipas, doon na nanlumo ang kanilang grupo nang makatanggap sila ng isang liham na ipinadala ng maestro. Doon ipinagtapat ng matanda na noong gabi matapos ang digmaan ay patay na ang kanilang dalawang kaibigan. Hindi na niya ito ipinagpaalam sa kadahilanang maaaring manatili doon sila Manong Buti hanggang sa mailibing ang kanilang kaibigan. May rason din naman noon kahit papaano ang matanda, gawa ng nasa kasagsagan pa rin ang kanilang lugar sa pakikipagdigma kontra mga aswang. Matapos mabasa ni Manong Buti ang liham, tanging pagsindi na lamang ng kandila sa altar ang kanilang nagawa. Iniwasan din nila noong maging malungkot dahil kahit papaano, naging masaya naman ang kahuli-hulihan nilang pagsasama. Okay, yun nga. Nakakalungkot tong saga na to, itong arc na to. Kasi yun nga, nalagasan na naman sila ng dalawa. Pero may isa pa akong bad news. Bad news ba kung may tuturing? Pero parang hindi naman. Pahinga muna tayo ng ilang oras lang naman para sa susunod na episode ng Manong Buti. Pero syempre, alam nyo naman na 2 beses tayo lagi mag-upload sa isang araw. Kaya ang sunod kong lapag, one-hit story tayo na talagang alam kong aabangan ninyong lahat kasi napakaganda rin ng kwento na to. One hit yun, so ibig sabihin isang bagsakan lang. Pahintayin na lang ako. Yun lang. Salamat.